When I was driving, I went to Hannaford. The shrimp. Good afternoon. Afternoon guys. Magpakain tayo ng ibon. Kasi yung ibon natin is kailangang pakainin. 3 days na itong walang bahog-bahog, no? At hindi lumilipad dahil sa hangin. Maginaw, uy. Tignan nyo, dahil sa hangin, guys. Na ano gid siya. Asan yung ibon ba? Nawala gidan sila. Hindi na ako pinakain ni Mami Mirian. Wala namang good si trabaho si Dada. Daming kaso dito. Maginaw pa mag-garden. Ginaw. Sa garden. Kaya kinikip ko ito sila, guys. Mingaw ang kinabuhi, guys. Wala si Tami. Hirap kapag wala yung asawa natin. Mingaw. That's it. Maginaw pa, mag-garden pa, kaya next time na yung garden kapag mainit-init na. Takpan natin ito, guys, kasi baka uulan ba. So kapag uulan, basang-basa ito. So kaya yun, inano ng hangin, gipalid. Kapag sobrang hangin kasi ba, Hi guys, pauwi na si Mister. Hindi siya umuwi dito, diba, 2 nights. And then ngayon, maaga siyang nakauwi. Maaga na kanina man yung tumawag, pero wala pa man. Tawagan nga natin. Asan kaya yun? Hi. Hello. Hi, Tami. Where are you? I love you. See you here. So, yeah, we have to open the garage for Dada. You know, when Dada's coming home, go that way. So yun, nakauwi si Mr. ng maaga, pagod na pagod, at bukas trabaho na naman siya. So alis ako, pero meron si Taming babaon bukas sa trabaho. Nag-isno na, guys, bago tayo maabutan ng ano. Mataas-taas daw yung isno ngayon eh. Okay. Bago tayo maabutan ng maraming isno. Wala pa naman tayong panglinis. Wala akong panglinis sa isno dito sa aking sasakyan. So kaya magpunta sana ako sa kabilang tindahan. Pero napagdesisyonan ko dito na lang sa regular na tindahan pinupuntahan namin ni Mister. Kasi hindi masyadong malayo. Punta lang tayo doon, and then hindi ko na kayo dalhin kasi madalian lang naman ito, no? So I am home, guys, and it's snowing, guys, and my husband doesn't care. When I was driving, I went to Hannaford. The shrimp area, the 2 freezers empty. And they don't have the chicken that I'm looking for. You got the chicken, but I'm looking also a whole chicken. The organic one, the same I got from Market 32. They don't have it too. I have it always over there, but I was shocked. The shrimp area, it's empty. Yeah, but you could have asked the guy behind the counter or in the freezer. Nagbihis agad ako, guys. So tapos na si Taming nag-season ng manok.
So, nilagay ko lang sa labas kasi wala nang space dito sa refrigerator. Pasensya na kayo, madilim ang bahay. Kasi mas prepare namin ganito. Hindi kala sa kuryente. So, nilagay ko sa labas yung chicken na naka-season kasi maginaw sa labas. Nag-snow kanina. So, konti lang naman yung nabili ko guys. Chicken, arugula, orange. And I don't know what is this. Maybe this is tax from CD. From IRA. This is yours over here. This is yours, but we need to scan it, right? Yes, you just scan everything. Okay, that's it. Scanning, that's it. So, mag-ano lang ako guys ng orange juice kasi trabaho siya bukas, gusto niya magdala. Magdala daw siya ng orange juice. Para steak, honey. We need to eat that quick. It's starting to just like, I don't even like the look of it. Start cooking na si Inday Marian para bukas sa baon ni Mister. So, nag-snow na naman guys. Kanina nag-snow din. Ngayon nag-snow na naman. Pero at least yung snow is mahihilis agad. At hindi siya yung katulad ng snow na mag-stay and also malaki. So, yun. Mahilis lang siya. So, which is okay. And also, I want to have another snow. It's very tiring to have snow guys. Pero paminsan, gustong gusto ko silang dumating dahil ang ganda sa paligid kasi maganda talaga sa paligid kapag may snow. Yung temperature ngayon is hindi masyadong okay, pero at least yung araw hindi tayo maginawan. So, yung nakita nyo guys kung asan ako is inano ko lang. Tinapos ko lang yung groundhog is nagkalkal doon. So, lahat ng nalabas is ibalik ko. And then, hindi ko maibalik lahat kasi malalim yung kinalkal nila. So, ang gagawin ko is kunin ko yung lupa at saka yung rocks. Ibudbud ko doon sa aming fence kasi yung fence is gumagalaw guys. Hindi masyadong na talaga sa ilalim, which is if malaman niya ni Tami hindi yung masaya. So kaya gumagalaw yung fence. It's not really that strong. So kailangan kong budburan ng lupa at saka. The next day, continuation tayo dito sa labas ng bahay. Ito yung kinalkal nga ng groundhog, no? So tapusin ko lang ito at meron din mga bato-bato dito sa harap at ating ibalik kasi few years ago tinanggal ko yan kasi meron akong plano pero naunahan ako ng groundhog. Meron kasi akong plano kaya tinanggal ko yung bato. Taniman ko sana sila ng mga tulips ba para every spring maganda dito na area, kaso itong groundhog ay naunahan si Inday Marian.
Pangit yung naramdaman ko, guys. Punta ako sa labas, di ba? Pangit yung naramdaman ko. I think nagkaroon na naman ako ng, yung change weather. Yung katawan ko din na iba din. And I think magkaroon din tayo ng binulan. Tumawag si Mr. kaninang umaga. And then after that, hindi na siya tumawag kasi I think busy na siya. At saka yung katrabaho niya. Tinapos ko lang yung yung nakita ninyo. And then baka next week doon na ako sa kabila kasi tapos na ako dito. O di ba? Yun po tayo magtrabaho, guys. And then gusto ko sanang magtrabaho buong araw ngayon pero kaninang umaga murjugog yung katawan ko, sinasabihan ako na relax and close my eyes kasi talagang I'm always on my phone. So, okay guys, so relax muna tayo. And then, magbihis lang ako kasi di mahukog araw. Di mahukog, so, amoy araw po tayo. So, yun, hindi na kinaya ng katawan ko guys kasi nagkaroon pala talaga ako kaya ganun yung naramdaman ko. So, salamat po sa inyong panonood. Bye.